Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ating weather update. Nakakaranas po tayo ng maulap na kalangitan sa malaking bahagi ng bansa dahil sa epekto ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. At yung low pressure area ay huling namataan sa layong 325 kilometers silangan ng Virac, Catanduanes. Ito'y nanatiling mababa ang tsansa na maging bagyo at nakapaloob ito sa ITCZ. Inaasahan po natin kikilos ito palapit sa eastern section ng Luzon. Sa lagay na panahon bukas, dahil sa epekto pa rin ng ITCZ at ang low pressure area, magiging maulap ang kalangitan na may tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Mimaropa at Bicol region. Samantala, sa lalabing bahagi ng Luzon kasama ang Metro Manila ay magiging maganda ang panahon bukas, pero may tsansa pa rin ng mga localized thunderstorm. Dahil sa epekto ng ITCZ, ang buong Kabisayaan ay magiging maulap ang kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Pero sa Mindanao, fair weather po tayo bukas kung saan ay bahagyang maulap ang kalangitan halos buong araw bukas, pero may tsansa pa rin ng mga localized thunderstorm. At sa ating susunod na 3 araw, para sa mga kababayan po natin sa Legazpi City, yung epekto ng ITCZ ay patuloy magbibigay ng maulap na kalangitan at may kasamang kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa loob ng 3 araw. Kaya paalam po sa mga kababayan po natin, mag-ingat po tayo sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Metro Manila, fair weather po tayo na kung saan ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan maliban sa mga isolated na mga pag-ulan.